Hello everyone! Welcome back to another video. For today's video, meron naman akong bagong look na gagawin and ito yon. Ito yung caramel makeup look. Kung interested kayo sa video na to, then just keep on watching. So, first na gagamitin ko is itong creamy concealer foundation na Kimuse Cosmetics. And lalagay ko lang to dito. Tapos, gagamitin ko na lang tong fingertips ko para i-apply sa aking face. And then, yung excess, ilalagay ko na lang dito sa leeg ko. And then, para i-spread ko tong nandito sa mukha ko, gagamit ala ako ng brush. Then, after kong mag-foundation, magko-concealer na ako. And ito yung gagamitin kong Maybelline Fit Me and yung shade ko is number 10. Naglagay ako dito sa under eyes ko. Yan. Tapos, gamitin ko na lang ulit itong fingertips ko. Nakapag-apply na ako ng concealer and isiset ko na yung face ko using this Maybelline Clear Smooth All-in-One and yung shade ko is number 4, yung honey. And gagamitin ko na lang din yung foam niya. Nilalagay ako dito sa under eyes. Siguro sa buong face ko na. And then, magpa-proceed na ako sa aking kilay. Ang gagamitin kong pang kilay is itong eyebrow cream ng Podayer. Ito. Ito yung kagaya sa Face Lady. Ito. Dito sa video na to, ito ang gagamitin ko. And gagamitin ko na lang yung brush ng Face Lady. Itong pang kilay ng Podayer na to, very pigmented din siya. Kaya maganda rin gamitin. Kaya ingat-ingat na lang din pag nag-a-apply. Super konti lang nilagay ko kasi mamaya masobrahan. Tapos, iba-brush up ko na lang. Yan. So, tapos ko na yung kabila. Tingnan nyo yung difference. Ganda, diba? Gawin ko naman yung sa kabila. Ayan, so tapos na ako maghilay. Magpa-proceed na ako sa aking eyes. And ang gagamitin ko for my eyeshadow is itong Sunset Eyeshadow Palette ng Kimuse. Ito. So, first kong ilalagay na eyeshadow color is itong GNO. Ito. Ayan, so ito. I-apply ko na lang siya dito. Gamit ako ng medyo flat brush. Dito ko lang muna ilalagay sa inner part. Ganun na rin gagawin ko sa kabila. Tapos, pataas ng pataas. Ayan. Ayan. And then, yung next na i-apply ko is itong reindeer. Bali, i-apply ko siya dito sa taas ng nilagay natin kanina. Yan. Yan, okay na yan. Tapos sa kabila,
Ayan, so tapos ko nang lagyan. Pantay ba? Ayusin ko na lang mamaya. Lalagyan ko na yung lower part para isahan na lang. Yung ilalagay ko dito sa lower part is yung GNO, yung una kong in-apply. Yan, lalagyan ko lang konti dito. Then, yung next na i-apply kong color is ito. Hindi ko alam kung paano siya i-pronounce. Chafia. Chafia. Pang French siguro to. Oh, no! Ilalagay ko na lang dito yung pangalan. Then, i-apply ko na lang to gamit nitong ring finger ko. Apply ko dito sa gitnang part. Yan. Magli-liquid liner na ako. And yung gagamitin ko is ito, yung sa Kimuse. And yung shade is yung number 2, yung black sponge head. Ayan, ito, ganito siya. So, magsa-start ako dito sa dulang part. And then, mag-wing lang ako ng konti. Ayan, so nakapaglagay na ako. Ayan, so nalagyan ko na, maglalagay na ako ng falsies. Gagawin ko na lang off-cam. Ayan, so nakapag-falsies na ako. Ang next kong gagawin is magko-contour na ako. And as usual, ang gagamitin kong pang-contour is itong Shade and Light palette ng Everbilena. Super light lang naman ilalagay ko. Contour. Yan. Tapos, dito sa ilalim. So, ayan, nakapag-contour na ako ng konti. And then, yung sa ilong, gamit na lang ako ng angled brush. Itong sa gitna, ipapa-highlight ko lang. And after nun, magpa-blush na. And ang gagamitin pang blush is itong sa Alchemist ulit. And yung shade is 4012. And lalagyan ko ng konti dito sa baba. Tsaka sa noo. And then, mag-highlighter na ako. Ang gagamitin kong highlighter is ito. Yung sa Careline. And yung shade is yung Glazed Glory. So, maglalagay lang ako dito. Tapos, maglalagay ako konti dito para ma-highlight naman yung ilong natin. Tapos sa tip ng nose. Tapos dito. Tapos sa cheeks. And then to finish this look, magli-lipstick na ako and ang gagamitin kong lipstick is ito yung sa Maybelline and yung shade is yung Clay Crush. And to apply this lipstick, gagamit ako ng brush kasi konti na lang tong lipstick na to. Kaya gamit ko tong pang-apply. So, ito na yung look natin. Ako rin magbabalik para sa final look.
So, nagbabalik ulit ako. And ito na yung final look natin. So, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Kung nag-enjoy kayo, please give this video a thumbs up, comment, and share this video. Thank you. Bye-bye.